Hi guys! Magtatanggal tayo ng sticker ni Snoop, the Fazzio. Sabi nila, mag-init daw ng tubig para matanggal. So ayan, nag-iinit na ako ng water. Tara, let's go! So guys, ito na. Dala na natin ng mainit na tubig. Sabi nyo, mainit na tubig ha. Ayun. So, ayan. Ayan na si Snoop. Paano ba guys? Mainit na tubig ba? Para matanggal to. Saka, eto. Gusto ko malinis kasi siyang tingnan. Let's go! Ayan guys. Actually, hindi rin ako sure sa gagawin ko eh. Pero sabi nila, nakapanood ako, kailangan ng mainit na tubig para matanggal sticker nito. Let's see. This is it. This is it, guys. Sana suwabe lang. Yes! Yes, yes, yes! Woo! Success! Thank you, Lord. Success, guys! Galing natin ang bakas. Diba? Galing! Yay! So guys, ito naman ang target natin tanggalin. Success na! Success na yung unang try! So let's see ulit. One naman.
saksihan natin muli ang success. Yes! Woo! Success, success, success! Diba? Next target on the right side. Woo! Pawis na tayo. Yes! Woo! Yes! Ang ganda! Achieve! Yes! So guys, success ang ating pagtatanggal ng sticker kay Fazzio, Snoop the Fazzio na atin. So, here's the outcome. Natin siya ng mga cutie sticker like this. Sa ngayon, ito pa lang. Nagkaroon kasi ng mga sticker sa market. So, let's see kung saan natin ito kakabit. Guys, okay ba tong sticker na ididikit ko? After natin magtanggal ng mga sticker sa side, ayan ang ididikit kong sticker. Okay na ba yan? Goods ba yan? Diba? Snoop! Tignan natin guys. Sana talaga siyang waterproof ah. Pag ito talagang hindi waterproof. There you go. Snoops. Good. So guys, here's my Snoop the Fazzio without the side stickers and with new sticker. You see that? New stickers. Tabunggong. Para hindi ako lapitan